Good morning guys! It's 5 a.m. in the morning and ready na tayo sa ating ride. At ang pupuntahan natin for this week ay ang Feeling Best City, Alabang sa may Central Park. Dahil nakita ko parang ang ganda puntahan ng lugar na yon. Most of the time maganda siya kapag gabi, pero dahil meron tayong trabaho sa gabi and it's still weekdays, punta tayo ng umaga. Kaka-out ko lang ng work and ngayon lang tayo nagkaroon ng magandang pagkakataon para makapag-ride. Let's go! At exactly 5 a.m, nag-ride out na ako palabas ng subdivision at ang dadaanan natin ay ang kahabaan ng Aguinaldo Highway. Kung saan makikita natin ang arko ng 13 Martires dahil tayo palabas na ng syudad. At paglabas natin ng 13 Martires Cavite, ang una nating madadaanan ay ang Gentry Doctors Medical Hospital na susundan naman ng first and only resort campus na Lyceum of the Philippines, Cavite dito sa Gentry. At paglagpas ng Lyceum ay may maikling lusong at ahon bago natin marating ang Pure Foods na tapat naman ng isa pang pwedeng alternate route papuntang Alabang via Open Canal. Pero daanan natin yan next time guys. Sa parte na to ay meron ding maikling lusong at ahon syempre, pero papasok naman tayo ng FCIE o First Cavite Industrial Estate na parte na ng Barangay Langkaan, Dasmariñas, Cavite. Sa di kalayuan paglagpas ng FCIE ay isang maikling lusong bago tayo huminto sa tapat mismo ng Balayong Bakery. Tayo ay huminto para tumawid sa kabilang side ng kalsada. Para sa akin kasi mas okay dito sa Green Breeze dumaan para iwas tayo sa mas malalaking sasakyan at mga mabibilis pagpatakbo na sasakyan. Sa mga oras na to medyo maliwanag na ng bahagya pero di ko isasuggest na dumaan dito lalo na kapag gabi dahil madilim at may mga parteng malubak ang madadaanan. Ang daan naman na to ay connected sa Solar Homes na papasukin natin patungo naman ng Dasma Bayan. Papasok sa Solar Homes ay may maiksing lusong at ahon ulit bago tayo makaranas ng smooth na dadaanan. Sa parte na to ay malapit na ako sa Dasma Bayan, kaya naman nagbi-build up na ang traffic dahil may madadaan ng grocery store at terminal ng tricycle na puntahan ng mga taong papasok sa trabaho o pauwi na sa kanilang mga bahay-bahay. Paglagpas sa maikling tulay ay may maikling ahon tayong lalagpasan at makikita na natin ang simbahan ng Dasma Bayan. At paglagpas naman sa simbahan ay liliko tayo agad sa unang kanto na palusong kung saan tayo ay babalik na sa Aguinaldo Highway. Sa parte na to ay nasa Central Mall sa Litran na ako. Meron ding alternate route na pwedeng daanan papasok sa Litran papuntang Molino pero sa susunod na lang natin daanan at i-vlog. Mas trip ko kasi dumaan sa patag ng araw na yan dahil maraming lusong at ahon tayong dadaanan pag dyan tayo sa Litran dumaan. After 10 to 15 minutes sa Aguinaldo Highway ay lumiko ako sa isang alternate route bago dumating ng district. Basically sa likod lang ito ng District Imus. Pero dito pa rin sa Pavermosa at Daang Hari ang labas. Mga 6:30 AM na ng mga oras na yan at ang gandang tignan ng pagsikat ng araw. Alright guys, quick time check tayo. Dumaan na tayo dito sa Vermosa. Ayan, Vermosa. Yan, so it's 6:30, so 1 hour and a half from bahay hanggang dito. 1 hour and a half natin siya kinuha. So nag-stop over lang ako saglit kasi nalobat na rin tong action cam natin. And ayun, tsaka ang ganda ng sunrise ko din. Tinignan ko na rin. So tuloy-tuloy lang tayo, no? Hanggang sa makarating tayo sa ating pupuntahan which is Feeling Best City, Feeling Best Alabang Central Park. Alright. So kakalagpas lang natin sa Vermosa, no? Tapos biglang umambon. Ayan. Kahit na mataas yung sikat ng araw, o kakasikat lang ng araw, umaambon. So dahil di naman ganun kalakas, pero siyempre pangit mabasa sa ulan, kaya tuloy-tuloy na lang natin since hindi naman ganun kalakas yun. Ayun nga no, naambunan tayo ng bahagya pero makikita nyo naman na ang ganda ng sikat ng araw habang papalapit na tayo sa Vista Mall Molino
na malapit na rin sa SM Molino. Kaya mataas din yung kumpiyansa ko na di na rin huminto dahil wala rin ganong ulap, kaya tingin ko di naman malakas o di na rin lalakas yung ambon na yan. Habang paparating sa intersection ay saktong nag-go din, kaya easy peasy tayong lumusong at lagpasan ang Vista Mall Molino. Kita nyo naman, napakaraming sasakyan at motor. Syempre, kalsada yan eh. Fast forward mula sa Vista Mall Molino ay madadaanan ang SOMO na solid ding tambayan lalo mula hapon hanggang gabi. Dito sa parte na to ay nakaka-relax din. Para akong kinukuha ng liwanag dahil nakatutok sa akin yung araw. Pero maganda naman ang view at ang lamig naman ng hangin, kaya okay lang yan. Sige, sikatan mo pa. At paglagpas naman ng SOMO ay babalik tayo sa main road kung saan madadaanan natin ang Villar Avenue at ang cozy place na Crossings Cafe. Pero di ko na hinintuan dahil mawawala tayo sa momentum, guys. Dahil ganado pa rin sa pagpedal, after few minutes lang ay narating na rin natin ang Evia. At kapag nasa Evia ka na, matik na sunod dyan ay ang MCX. Dito sa parte na to ako medyo nahirapan. Although alam ko mag-hand signal, pero nakakakaba pa rin makipagsabayan sa mga sasakyan. Lalo na't napakarami nila at kailangan mag-change ng lane dahil pakuruba ang daan dito hanggang malagpasan ng MCX. Kaya naman naiisip ko sa parte na to, okay din talaga na may kasamang mag-ride para damay-damay. Joke lang. Syempre kung may kasama sa ride na mas sanay at mag-guide tayo sa mas safe na way of changing lanes sa ganitong sitwasyon ay mas okay, di ba? Kaya todo alalay lang ako ng mga oras na to at mas pinili ko kumuha ng mas magandang timing bago ako dumiretso habang nag-hand signal. Ganyan kahalaga matutunan ng hand signals. Pagkalagpas sa challenging part na yon para sa akin, ay hayain na ulit tayo dahil patag na ulit, boys. Dumiretso ako papasok sa binuksang daan na tagos din naman pa Madrigal. Time check, 7:16. Nandito na tayo sa Pamadrigal. At dito tayo dumaan sa Libre. Dito na tayo sa mas convenient. 5 o'clock tayo umalis. 2 hours and 16 minutes na tayo papadyak. Siguro mga 7:30 nandun na tayo kasi malapit na tayo. Buti hindi tumuloy yung ulan. Kung tumuloy yung ulan, nako, palungkutan yun. Kaya naman pagdating sa Madrigal ay pinaspas ko na ang pagpedal. Excited na ako eh. Although alam kong di ganun kaganda sa umaga dahil syempre di ko makikita yung mga pailaw sa puno at malamang wala ding mga food stalls na bukas dahil most of the time sa hapon hanggang gabi sila bukas based sa nakikita kong post sa Facebook. At after few moments at hindi minutes ay narating ko din ang Central Park. Alright, at tayo nakarating din sa wakas dito sa Philinvest City Central Park. At ang time check natin is 7:45. So 2 hours and 45 minutes natin kinuha from bahay hanggang dito sa Philinvest City, Alabang Central Park. So ngayong nakita ko na meron siyang malaking stage for events and also meron siyang mga playground part at syempre yung malawak na damuhan. Mas maganda siya sa gabi dahil doon nagbubukas tong mga stalls dito na nagtitinda ng mga pagkain like shawarma, kape, pizza, kwek-kwek, yan. So goods na goods, no? Ngayon, pahinga lang ng konti, then diretso na rin tayo ng uwi para makapagpahinga na ng diretso since galing pa ako ng shift. So ayun lang. Thank you sa mga nanood at umabot sa dulo ng video na to. Kung nagustuhan mo yung mga gantong content ko, which is bike vlogs na more on discipline of bike touring. Sa ngayon, nagpa-practice pa dito sa mga malalapit-lapit at sinusundutan ko lang ng medyo malayo-layong mga lugar. So yun nga, if you like this kind of content, hit the subscribe button, and kung meron kayong masasuggest na pwede nating puntahan within Cavite area lang muna, I'm from Trece Martires, Cavite, comment down below yung mga pwede nating puntahan, or kung pwede nyo akong samahan din, schedule natin. So yun lang, see you all on the next vlog, and kung magkita tayo sa daan,
Ingat kayong lahat. Bye-bye!